Guys, share ko lang sa inyo guys yung TRC, yung Trolley Race Club at si Brother Bo Sanchez. Kung nabasa nyo yung My Maid's Millionaire, so yun sa libro ni Brother Bo Sanchez, paano naging milyonaryo yung katulong niya. So ngayon yung iba dyan nakapagbasa na sa kanyang libro, at yung iba hindi pa nakapagbasa, paano yumaman. Ikwento ko lang, konting sharing, paano yumaman yung katulong niya. Bali yung katulong niya guys, hindi siya marunong sa stock market. Yung kinikwento natin, yung long term investment, sumasahod yung katulong niya. Ang ginagawa ni Brother Bo, tinuturuan niya yung mga katulong niya, at the same time, pati yung mga driver. So for how many years, nagkaroon sila ng idea at sila na rin ang bumibili dun sa sarili nilang stocks dun sa account nila sa COL. So, kumbaga, during the time na naghirap pa nga yung mga kwento nga ng katulong niya, kinikwento niya na every salary, kasi nasa probinsya siya, yung kamag-anak, pamilya niya, bago pa lang magsahod, magsabi na, wala na kaming pera, kailangan ko ng ganito, pambili ng bigas, etc. No. So, madaling sabi, papadalhan niya. Magkano lang sahod? 3,000, 5,000. So, ang ginagawa ni Brother Bo, sabi niya, yung 2,000 mo, gagawin natin, i-invest natin sa stock market for long-term period, tapos para makatulong ka na lubusan sa iyong pamilya. So, ito yung sinasabi natin, meron tayong kasabihan na paano natin matutulungan yung isang tao, lagi lang humihingi sa iyo, paano natin matulungan? So, kwentuhan natin dati, kahit saan tayo magkwento, teach him how to fish. So, turuan mo siya paano mangawil. Once na matuto siya mangawil, makakuha ng isda, meron na siyang maibinta, may makakain na, 'di ba? So teach him. So yun ang ginagawa ni Brother Bo, tinuturuan niya yung katulong niya, mga driver niya. At unti-unti guys, every month, consistent 2,000 per month, 2,000 per month in the long period of time. So we're talking about long-term investment. Ngayon guys, milyonarya na ang iyang katulong, pati driver. So ang nangyari ngayon sa katulong niya, full blast, makapagpadala na siya anytime sa kanyang pamilya without asking a favor ni Brother Bo. Yan ang kwento ng long-term investment, which is yan ang mga sinishare sa TRC. Kung isa kang member sa TRC, Trolley Race Club, makikita mo yan sa Vault na video library at saka libro ng e-books, nandun yan. So, grabe ang kuha ng mga katulong niya. At unti-unti ngayon, naranasan na ang medyo magaan na buhay. So, guminhawa na ang kanilang buhay dahil sa tulong ni Brother Bo. At ngayon, sinishare ko dito. Bakit ko sinishare dito? Para lahat tayo, Pilipino, may karapatan tayong yumaman. May karapatan tayo umasinso. Huwag tayong mag-depend sa government. Kung anong problema sa government, hayaan mo lang, kaliwali. Huwag mong pansinin. Forget about it. Just focus your goal. Just focus your ano ba yung gusto mong gawin sa buhay. So ito yung tinuturo natin, tinuturo ng TRC, Trolley Race Club. Isa akong members now, around 6 years na akong naging members, and continuous 3 years for my membership. At yan, sinishare nila doon sa group. Meron tayong mga learning, meron tayong mga training, at matutunan natin from scratch towards to our goal na magkaroon tayo ng milyon sa ating stock account. So, pinaka the best yan guys, which is gawin mong salamin, no? Katulong, naging milyonaryo. So, ikaw,
kung ikaw katulong ngayon, kung ikaw professional ngayon, kung ikaw nagtatrabaho ngayon, kumikita ng malaki-laki, bakit hindi mo subukan? Maraming mga Pilipino, based on the statistic way back last year, which is only around 2%, 1.9% na nakakaalam sa stock market, long-term investment. Okay, quote unquote, that's what I'm sharing last video. Trading is different than long-term investment. You buy a stock, shares, long-term. Hindi ka nagtitrade araw-araw. Okay? So, that's the way how it used to be. Anyway, that's a joke. That's the way how we going forward para sa ating future. Tandaan mo, at meron akong share dyan sa aking link. Nandyan yung link ng TRC. At meron din tayong binigay na notes dyan, e-books. Panoorin nyo, basahin nyo. Ay check nyo lahat ng mga details. At unti-unti tayong magkaroon ng mindset sa ating sarili towards sa ating journey na ang pera mahalaga sa ating journey, sa ating future. In every life, in every daily activities, we need money. Okay? See you. So, that's all guys.